Yung mga kalapati, no, andito sa loob mga kalapati. Andito pala sa loob na yung mga import na ibon mga kalapati. Sa loob dito mga kalapati, no. At yung mga kalapati, silipin natin mga kalapati. Tara, samahan nyo ako. So yun nga mga kalapati, no, makakasilip tayo din sa ibon ng Maple Tower mga kalapatoy. At yun nga mga kalapati, dito ay makakita ng mga imported na ibon mga kalapatoy. At yun nga mga kalapati, no, papunta tayo din mga kalapati, no. Ayun nga mga kalapati, yung Maple Tower mga kalapati. Ayun lang mga kalapati, no. Sobrang lapit lang dito mga kalapati. At yung mga kalapati, sobrang quality daw ng mga ibon dito mga kalapati, sabi nila mga kalapati. At yun nga, no, minsan si Manman yung nag-ano rito mga kalapati, siya yung nag-aalaga rito mga kalapati. Yung nga mga kalapati, silipin natin mga kalapati. Wala bang aso dyan kuya? Ito, nasa harap mo. Sino nga mga kalapati, dito tayo mga kalapati, no? Wow mga kalapati, napakalaki ng lock mga kalapati. Ayun nga mga kalapati, oh. Balot na balot siya. Ito mga kalapati, ito na pala yung mga mga kalapati, mga sibong mga kalapati, oh. Ito lahat mga kalapati. Saan ba tagis kaya? Saan to? Hindi, wala pa yan. Saan papunta to? Tacloban pala laro nito mga kalapati. So tawid dagat pala itong mga kalapati, no? So ready na sila mga kalapati. Mukhang naka-blue. Mukhang naka-PC itong mga to, ah. PC, chef. Ay, may KFC rin to? Ayun na nga mga kalapati, no? Ayun na nga mga kalapati. Sobrang ano, no? Asan yung galing sa'yo dyan? Ba't pati yung sising? Ano yung sising yan? Ano kayo FC? Ayun yung mga kalapati, no? Ayun yung mga kalapati na dito sa Maple Tower mga kalapati. Yun kumuha nga kay Two Princess ng ibon mga kalapati, no? At andito na nga mga kalapati, no? Ilang ibon nakuha sa'yo? So anim na ibon mga kalapati yung kinuha nila mga kalapati, no? At yun yung mga kalapati, no? Sabi talaga si Manman kasi dito araw-araw na mga kalapati. At nga minsan siya nagpapakain din dito. Pupunta siya dito mga kalapati. Yun yung mga kalapati, halos lahat ng ibon dito mga kalapati, no? Halos imported lahat mga kalapati. Oh my God! Wow! At yun yung mga kalapati, no, ang gaganda ng ibon talaga mga kalapati, no. Ito mga kalapati, no, sa Maple Tower mga kalapati, no. Andiyan yung mga ibon nila mga kalapati, talagang nakaano mga kalapati, oh. Ang ganda ng pagkaano nila mga kalapati, ang ganda ng loft nila mga kalapati, oh. Ayun kung nakikita niyo mga kalapati, oh. Ayun, oh. Yun nga mga kalapati, no, andito sa loob mga kalapati. Andito pala sa loob na yung mga import na ibon mga kalapati, sa loob dito mga kalapati, no. At yun yung mga kalapati, silipin natin mga kalapati, tara samahan nyo ako. So yun nga mga kalapati, no. Dito mga kalapati, ito yung mga sinasabi din ng import mga kalapati. At mukhang itsurang ano talaga mga kalapati, no. Mukhang yung mga lahi na ito mga kalapati, mukhang magpapasara talaga ito ng mga club mga kalapati, no. Ayun mga kalapati, oh. Kaya anong lahi ito kaya? Anong lahi ito kaya? Paano lahi ito kaya? Oh. Ito? Oh. Ito Taiwan. Pure na Taiwan na to. Ayun nga mga kalapati, no. Ang gaganda ng ibon mga kalapati. Ayun, puro breed pa lang lahat yan, puro breed pa lang. Ayun nga mga kalapati, no. Makikita yung mga kalapati. Sobrang gandang ibon mga kalapati. Manman live. Yan ang gusto ko sa'yo, eh. Yan, eh. Team Aswang pa rin to rito, eh. Team Aswang, eh. Ito yung tatay ng magandang mundo. At ito yung tatay ng ano, si Putol? Ito yung round na Ay, yung brown to sa gilid? Ayun nga mga kalapati na sobrang gaganda talaga, no. Palogan. Favorite. 2 times kat Balogan? Sino palipad dito? Sino naglaro na ito? Si Jim. Jim Aksamana. So ito naman mga kalapati, ito rin mga kalapati. Tingnan niyo ito mga kalapati, si tsura na ito mga kalapati, oh. So yung mga kalapati na sa mga ibon mga kalapati, wala tayong ganong alam sa mga ibon mga kalapati, pero andito yung pinaka-lokman din mga kalapati na. Kaya mo, dali na ibon. Ito mga kalapati, oh. Sobrang gaganda ng mga ibon mga kalapati. At ito pa nga mga kalapati. Ito yung mga imported na ibon mga kalapati. Ayan. At yung mga kalapati, no, itong hen mga kalapati, mukhang gustong-gusto ko itong mga kalapati, oh. Mukhang gustong-gusto ko magkaroon ng ganito mga kalapati, napakaganda mga kalapati, oh. Ayan kung nakikita yung hen niyan mga kalapati, oh. Ayan, at ito pa sa taas mga kalapati. Ganda naman, gaganda ng mga ibon mga kalapati. Ayan yung mga kalapati, no. At ito mga kalapati, oh. At yung mga kalapati, pati ito mga kalapati, no.
Lahat ng ibon na nandito mga kalapatoy, no? At yung mga kalapatoy, di na tayo gano'ng magtanong-tanong mga kalapatoy sa kanila mga kalapatoy kung anong linyada nito mga kalapatoy dahil medyo busy din sila sa labas mga kalapatoy. At ito mga kalapatoy, ang ganda-ganda na ito mga kalapatoy. Ayun mga kalapatoy, oh. Kung nakikita nyo mga kalapatoy, ano? Yung black na yun, oh. Tapos yun yung pares yung mga kalapatoy, malamang ito yung hen mga kalapatoy, no? Ito yung hen mga kalapatoy, oh. So yun na nga mga kalapatoy, no, dito sa Maple Tower mga kalapatoy, hindi lang ibon makikita nyo rito mga kalapatoy, kundi pati manok mga kalapatoy. At yun yung mga kalapatoy na talagang ginawang halos parang farm na to mga kalapatoy. Itong lugar na to mga kalapatoy. Dahil doon banda yung mga kalapatoy, ang daming manok mga kalapatoy. At yun nga, no, punta natin mga kalapatoy, show natin yung manok mga kalapatoy, no. At ito mga kalapatoy, ang ganda na ito mga kalapatoy, oh. Ito mga kalapatoy, oh. Diyan, kuya. And wow! Sir, pa dito, kuya. Wala kasi lang ito ng akin, ha. Ito mga kalapatoy, oh. Sobrang ganda mga kalapatoy, oh. Mga kalapatoy, oh. Sobrang gandang ibon to mga kalapatoy. Ayun nga, no. Hilig ko rin sa mga ano, hilig ko sa mga borga-borga, eh. Bili mo na. Bili-bili na baka mabusan. Out yan. Ha? Out yan. Bili. Ay, naot talaga yan? Oo. Mayroon ko na. 2,000. 1,500. Yun yung mga kalapatay, no, sa mga gustong bumili mga kalapatay ng ibon mga kalapatay, no. Ito mga kalapatay, na-out pala nila ito mga kalapatay, oh. Itong burger na ito mga kalapatay, no, sa 2K mga kalapatay. Abil na mga kalapatay, na paganda na ito mga kalapatay. Turtle pa ba to? Turtle pa to? Mga ilang taon na to? Yun yung mga kalapatay, no. Ina-out pala ito nila mga kalapatay. Di pa nautusan eh. Hindi ba sumusunod? Ay, wala pa, nagdidede pa pala to. Di pa nasalita eh. Yung nga mga kalapatay na 2017 mga kalapatay, pahawak na. Wow! Mukha mga kalapatay. Konting-konting ano lang, konting panahon lang, konti-konti lang. Pag maabutan ko to, bibiliin ko talaga to mga kalapatay. 2,000 mga kalapatay, napakaganda mga kalapatay, oh. Tingnan mo mga par. Ayun mga kalapatay, oh. Oh, dinosaur line mga kalapatay. Ayun yung mga kalapatay, dito lang yung sa team ano mga kalapatay, team aswang mga kalapatay, no. Sobrang ganda mga kalapatay, yung team ano mga kalapatay, 2,000 lang mga kalapatay. Yung mga kalapatay na, ito yung mga manok mga kalapatay, oh. Yung mga kalapatay, no. Yung mga kalapatay, mga manok dito mga kalapatay. Sobrang daming manok mga kalapatay, no. Yung mga kalapatay, hindi lang ibon makikita natin dito mga kalapatay. At yung mga hen na manok mga kalapatay, nakabukod mga kalapatay, oh. Ito mga kalapatay, super quality mga manok na ito mga kalapatay, oh. At yung mukhang nagbe-breed sila mga kalapatay, nagpaparami ng manok mga kalapatay, no. Ngayon mga kalapatay, mga manok panabong mga kalapatay, oh. At yung mga kalapatay, papunta ron mga kalapatay. Ayun, kung nakikita nyo sa dulo na mga kalapatay, mga pader mga kalapatay, hanggang papunta ron sa kabila mga kalapatay, puro siyang manok mga kalapatay, no. At yung mga kalapatay, silipin natin mga ibon dito mga kalapatay, oh. Ito may mga ibon pa dito mga kalapatay, ayun mga kalapatay, oh. Ayan, ayun yung mga ano, ayun yung mga singsing ng ibon. Ito siya mga kalapatay, oh. Ayun mga kalapatay, ang angas sa mga ibon na ito mga kalapatay, no. At ito namang isang mga kalapatay. Ayun yung mga kalapatay, oh. Sobrang gaganda ng mga ibon na to. Ito naman sa pangatlo. Ayun. Ayun, silipin na lang natin, oh. At saan yung ano, saan yung kak? Mukhang maganda yung kak, ha. Ayun yung mga kalapatay na sobrang gaganda mga kalapatay, no. Breed nila mga kalapatay. Ayun yung mga mukha mga kalapatay, oh. Ayan. So ito naman yung isa sa kabila. Ayun nga mga kalapatay, no. Ayun, kung nakikita nyo pag gumukha ng ibon na yung mga kalapatay, ang ganda mga kalapatay, oh. Ayun, oh. Ayun yung mga kalapatay na sa gusto magkabili nito mga kalapatay, oh. Ayun, 2,000 mga kalapatay, oh. Ayun, oh. Arat nyo na mga kalapatay. Bili-bili na mga kalapatay, baka maubusan mga kalapatay, no. Ayun, 2,000 lang mga kalapatay, napakaganda nyo mga kalapatay, oh. Yun nga mga kalapatay, no? So yun nga, nakakita tayo ng mga gandang ibon mga kalapatay, mga imported na ibon mga kalapatay, no? At yun nga mga kalapatay, mga galing pala talaga sa ibang bansa yung mga kalapatay, no? Yung mga ibon na yung mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, no? At siyempre magpapaalam na rin tayo mga kalapatay. At maraming salamat sa inyo, no? At please naman huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Tapos i-hit nyo yung notification bell para maging updated kayo sa sunod nating mga video. Ay maraming salamat. Bye.